Copyrights. Siguro time check is 6 PM. So good evening na, no? So ngayon mga Copyrights ay nandito tayo sa Musashi Pool, no? May nag-invite natin dito. Birthday kasi, no, ng anak naming kaibigan. First birthday niya. So dito sa Musashi Pool, no, ang venue. So kaya tinake ko na lang itong opportunity mga Copyrights, no, magkuha ng video dito, no, para malaman natin sa inyo, bigay tulong sa inyo kung anong meron sa Musashi Pool mga Copyrights. So ito yun mga Copyrights. Ang Musashi Swimming Pool mga Copyrights ay matatagpuan dito sa Kasili, Consolacion, Eskinita Hilltop. Okay, pasok tayo sa loob mga Copyrights. Maliit lang siya, no? Maliit lang yung entrance, tsaka mo yung mga parking, motor, so nandito. Pero siguro may parking sa... May parking desk, gawas? May parking para sa labas, no? Tingnan natin yung parking. So may malaking area para for parking mga Copyrights. So walang problema sa parking ng mga 4 wheels. Okay, so pasok na tayo sa Copyrights, no, sa entrance. So ito yung nasa loob nila mga Copyrights. So ito yung anak ko ng kaibigan namin na birthday. So ito yung kitchen nila. Kitchen? Yes, sir. So ito yung kitchen nila mga Copyrights. Dito yung entrance para sa protocol ng COVID. So ito yung breakfast meal nila. Okay, we're getting about 3 down to 1. Then, message siya, ma'am, delete na. Delete na lang, okay. Kaya nila si ma'am, delete mo na po pa message yun, kaya tingnan dito mabayad. Wine area nila. Okay, we're getting about 3 down to 1. Then, Jojo will give a blow his first birthday candle. Okay, in 3, 2, wait, I'm picture, I'll take a picture. Okay, everyone, we're getting about 3 down to 1. Then Jojo will get to blow his first birthday candle. Okay, in 3, 2, 1, and blow. Ma'am, wala pa, ma'am. Ma'am, nagdali ka kita. Ibahin mo guys sa Tapos may stage dito. Meron din doon sa loob. Hindi naman dito, sir. Tricky ang... Sa 15 to 40 packs. 15 to 40 packs. Tricky. Mamimira mo sa venue, dito nyo gusto, hindi nyo gusto, pero 3K na siya. Yan na inclusives. Tapos yung exist pila, ma'am? For example, kung 41 to 100, muna ng 5K. 41. Yan na po na inclusions po. May billiard, kung dito nyo po, may KTV, yan na. So may naade mo yung KTV din eh? May KTV sa taas, sir. Sa ipaw nila dito, mga boys, mga naog din, mag-billiard, mga ladies dito, mag-KTV sila pag sa ilang. So ang mga rooms nyo dre, ma'am, may nami mga rooms sila, nami standard, nami family, nami premium. Ang premium na mo, makasunod to 15 to 18 packs. Pang group yung dyan, ang premium. Sir? Pang grouping. Grouping, nami may mga clients, sa Negros, Mindanao, mag-tour din ba? Kaya makuha sila din. Okay, mag-start mo sa mga boys. Nanay, breakfast, for 2, free ang breakfast for 2. Okay, babae lang sa... Ang breakfast for... Inside the birthday ka ron. 2 packs, sir. Standard na mo, 2 packs. Kanang 2 packs na siya, pero marami yan ay free extra beds. Okay, kaya ikay pinakamasok hindi, alin na sa tuka. Kira, kayo siya mahal. Standard na mo, 1.7. There na aircon, nanay Netflix, nanay ref. Overnight sa pool. Overnight sa pool. Nanay, breakfast for 2. May consolation prize ha. So sa pasok tayo sa kanilang bilyaran. Again. Ay katawa inday. Okay, what's ka? 1, 2, 3. Billiard hall nila. Oh. Okay, by the way, kasi nag-bounce din mo. So ito yung mga Copyrights. 2. Okay, 1, 2, 3, go! So mga nindot kayo lahang mga table. Okay. So surplusan din siya sa una. Amo to yung netiri, sir. And congratulations, you're the winner. And the winner is yung So yung toilet nila. Wow, yung dutas toilet. CR mo. Wow. Wow. Elegant kayo lang CR mo. Okay. Ang pinakamasok ba mga lawagin sa birthday ka ron? Nice kayo. Again, Kaya tayo, puntahan natin yung video key room nila. Welcome.
Okay, buhat ang 13, ikaw na mag-out na. Okay, again, nakakuha siya 12. Buhat ang 13 for you. Nakuha sa space eh. First birthday. Okay, one, only go. Okay, kaya. Nanduta ko diri, ma'am. Usahay na rin mag-meeting. Oh, Conference ni sir, kaya na may aircon. 95 rounds. sa 5 millibar. Okay, 3K na sir. You're the winner. 3,000 na na. Pila ka oras? Maka-meeting na mo 3 hours. 3 hours? 3K. Okay. Ninyo na na eh. So, Very ito good. Group yung yourself phone into nila mga 6. ka-rides. Group mo tagunong faster. Palit Group siya, yourself pero okay lang into yun. 6. Bata. Tagunong 2, 4, and 6. Pila ka Very fit, eh? good. Pila ka fit? Pila ni ka fit ang 6. phone? Okay. Ah, Ari mo diri inday. pero Ari mo mabawra diri ni na pamata ang pagkakay. Okay, move mo diri. Ah, 1, 2, 3. Apil pamila siya. Oh. Okay, 2, 4, and 6. Okay, join. 2, 4, 6. Apil na lang siya 7. Ayaw siya dito kumod. Okay, kaya nakata siya regalo ganiha. Okay. Again, pressing all the kids. Ayun ang maglihok. Ikaw, atubangan ako diri inday. Ana ha. 2. Okay, likod ka inday. Asa tubangan ang uban. Okay, your group number 1, your group number 2, and your group number 3. Okay, makita na to sa tarpaulin ni. Our first game is the animal sound. Okay, what is the sound of a dog? Alam mo, ayo. Okay, what is the sound of a dog? Oh, kung may ko dog, usara ka aw. Again, if I say dog, just say usara ka aw. What is the sound of a dog? Dog. Just say ow. Ow. Dog. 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 Okay, ari ka diri dodong. Ari ka sa group number kani ana. Okay. Again, what is the move forward? Okay. Ay napikay ni ha. Okay, what is the sound of a dog? Dog. Dog. Group number 1, what is the sound of a dog? Group number 2, what is the sound of a dog? Ow. Group number 3, what is the sound of a dog? Ang pinakakusong og tingog, of course, you're the winner! For Jonjo's first birthday, what is the sound of a dog?